Hello guys. Ito yung update sa binili natin tangke. Yung binili natin sa Paris. So ito yung papagawa natin. Ito kung makikita yung butas na yan. Diyan natin kukunin yung tubig kasi ayan. Kasi yan may ano yan, may bomba yan yung puso guys. Ayan. Hanggang doon guys yung poso. So kakabitan daw yan ng kuryente. Yan guys, panoorin lang natin kung paano nila gawin yan. Ayan yung mga binili natin PVC noon. Ayan. Okay, so ayan yung kanyang makina. Ayan o, binili natin sa Parian. Mga PVC, yan ang mga kailangan. Ayan, maraming kailangan yan. Mga elbow. Ayan. So, wire. Mga breaker. So, lahat yan, mga kailangan yan. So, may kulang pata. Babalik tayo doon. Okay. So, yung pundo kasi yan dyan. Yan. Kaya inukay natin dahil sementado na dati yan. Pero hindi daw pwede wala na hindi hukayin yan yung deposito ng puso negro na yan. Diyan kukuha yung tubig. Yun. So yan kasi yung dati yung puso negro mula dyan sa mga hukay na yan hanggang doon. Yan o. Yan yung hangin. Doon lumalabas yung tubig. Yung puso negro na sinasabi ko. Kasi ano kadadaktal? Hanggang dyan. So ito guys yung puso negro. Jetmatic Eagle. So ayan o. Layo. Pero mahirap kasi minsan nawawalan ng tubig kaya lagyan na natin ng kuryente para diretso na magripo guys. So kanya-kanyang trabaho na to. Ito yung ano natin, to si kuya yung tubero ba tawag sa iyo kuya? Tubero? Tubero. Lalagyan na ako Oo, galing pa sa ano yan, ibang planeta. Sa Planet Namek. Ayan. Galing yan. Ito, electrician. Yung electrician natin. So, pulido rin yung trabaho nito. Mga magtatay, lahat-lahat. Kaya nyan. All around. Ito na yung tangke na binili natin sa Paris. Tangke na plastic. So, hindi ko alam kung anong size niyan. Pero malaki. Ayan o. Ito yung mga kailangan. Bakal. Ito, gagawin niyang para may ano siya. Tungtungan pala. Mahirap talaga magtagalog nito. Tungtungan niya para hindi sasayad sa semento kung saan lalagay yan, kung saan hindi nakadiso. So ito yung magaling na welder natin. Ayan. So kumpleto tayo ng mga gamit pero hindi natin hindi natin alam gamitin. May welding tayo, welding machine pero hindi natin alam gamitin yan. Kukuha tayo ng yung magaling. Ito. Mas mahal kasi kung bali nagkambas kami kahapon. Kung magkano yung buo na ganyan na yung sila na yung gagawa dun sa welding shop. 2.5 daw. So nagkambas ulit kami ng kung magkano yung materials, parang mas mapamura tayo kaya ito. Pagawa na lang natin to sa bumili lang tayo ng magamit, mga tubo, angle bar.
Para siya na yung titira niyan. So, galing talaga to. Titirain daw niya, baka tirain pa ng iba. Sabi ko pa, tungtungan, bakit parang bintana naman yan? Bintana naman yung ginagawa mo. Lalagyan ng pa. Ay, lagyan daw ng papa yan. So, makakalakad yan. Kasi lalagyan daw ng pa, paano kaya? Eh, kung tatakbo yan, naku, mahirap yata itong ginagawa nito ah. Okay, right. Ano naman yan, kuya? Ha? Ano naman yan? Pagpatungan ng motor. Ay, oh. So, dyan banda, guys. Yan daw yung patungan ng motor. Yung binili nating motor, yan oh, makina. Para sa pagpapakat ng tubig. So, magiging tamad na tayo nito. Kasi, hindi na tayo magbubumba ito. Sasaksak na lang, aakyat na yung tubig. Pero tamang-tama sa mga ano yan, yung mga matatanda na mahihina na. Tamang-tama lang yan para magiging madali naman yung kanyang, hindi siya mahirapan masyado. So yan, dyan niya kukunin kasi oh. Yan. So tingin ko yung tangke na yan, ilalagay pa sa taas yan. Malamang doon banda oh. Yun, malamang doon. Kasi kung nasa baba lang yan, hindi na masusupply yung mga gripo niyan kung mas mababa sa mga poset niya na gagawin. Ayun. Maraming trabaho ito talaga. Saka doon, mag-breaker yata doon. Apay, isa. Ito, dito siguro mag-breaker ito. Talagay dito, may breaker na ginagawa dito. Saka may mga wire dyan, papunta doon. Ay, dadaan mo lang dyan sa mga gilid nito. Yan. So, panoorin na lang natin kung paano nila gagawin yan. Mga skilled na to. 3/4 by 1 na. Wala yatang reducer na dito. May nakalagay dyan ano? Dito sa ano. Diyan, sa resibo nila. Baka hindi nila nabigay yan. Pero hindi inikita mo. Iiwan muna natin sila. Kasi may papabili sila na mga kulang niya. Mga lakay ito may tikating days! Medyo na. So isurat mo nga Ruden. Orange mo no blue. Dito gumawan pa. Orange ka na. Yan pa. Aji primer. Great. Inalame. Aji primer. Ay, Nico. Ni Auntie Pascal.
Chihuahua. Cute Di ba ng ito din, aso. Chihuahua? Saan? Sa Cute bali. ng aso ah. Nya aja, Tapos ang doktor. mungkin pa lang. Bili tayo ng faucet. Ayan, may maraming pinagpipilian dyan. Para sa lababo. Hey, so yan na yung napili natin. Ayun. Malaki. Apa iwan ada dati host mo? Okay. So yung guys, tapos na tayo doon. So punta tayo sa kabila. Ayun. Ay, gurek naman ka. Iilis naman dito ka. Gurek ka, adi awan mo. Okay. Gurek ka pa ako, ilis kami man ate ko. So bibili tayo ng ito guys. Ikan ang tawag sa amin. Apa nagdadakkel magita gakka yung manang ni. Gakka. Nagdadakkel gakka. Ano gakka? Naganay tanang. Nagdadakkel niya. Apa kasano luto ng ardeta? Laki. Ang sarap ng mga ito. Oh. Crab. Galing bugay ang mga ito. Oh. Yan. Yun. Hadis. And then gumatang tayo ba mo tindahan ni Manang Marlene kakabsat? Ay, dagan mo ko. Patano? Hindi ko nalasin ni ko. Apa? Okay. Apa anak wala si Manang? Ngakot ito. Ay, nagbakasyon sa amin. Oh, Saan sa akin mo, miss? 2 weeks. Ang 2 weeks sa. Uwi na tayo kang boy. So, kay ka Manang. Kay ka Manang. Lagi na Ala, ang kagbubuya. Okay, right. A few inches later. So ito guys, nakauwi na tayo. Ayun. Tubular. PVC. Ayun. So ito guys, ang bilis ng trabaho nila oh. Napunta na lang tayo sa palengke. Tapos na niya yung pag-welding. Saka ito naman yung motor. So ang bilis talaga. Ayos natapos na niya. Ayun oh, yan yung trabaho naman ng electrician yan. Yung ito. So yung deposito, ayan na yung sa hukay kanina, yung sa lalim, sa ilalim. Papunta diyan. Ganyan, hindi na natin na video yan. So mas hindi na tayo gaano mahirapan dito. Yan. Papunta yan diyan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Yung electrician. So yung tubero hindi ko na alam. Apa naka tubero manang ano to nag. Bagbak nga nagalamot itay. Ay nasa likod daw guys yung tubero natin. Kita. So ayan yung mga inggil ano na yan. Mga tawag na lagi kasi dili. Elbow. Pipe, mga pipe. So diyan siya dumaan. So ayun, siguro papunta yan dun sa taas niyan. May tangke guys. Ayun. Lalagay sa taas yan para yung binili nating tangke, yung plastic, dun siguro sa taas yan para supplyan niya yung
mga gripo sa baba. So, ayan yung breaker. Sasaksakan. Breaker sasaksakan guys. Yan. Yan. So, yan. Okay. So, ganyan ang itsura. So, dito, yung mga ano kasi dito, may gripo dito. Diyan. So, diyan siya magri-gripo siguro. Diyan, pero hindi pa natapos. Okay. So, ayan yung ano guys, yung best tank natin, yung plastic na tangke. Doon pala nila ipepesto niyan. Yun. So, bilis talaga ng gawa nila. Nawala lang tayo saglit eh. Ano na. Na-layout na. Doon pala nila pinadan oh. Hanggang yan, mula doon. Saka dito siguro dyan, papadaan yan. So, eto kuya pa, pag nanay, saan dadaan yan? Pababa na yan, papunta sa'yo dyan. So, madami palang PVC na kailangan natin dito. Ayan guys. Yan, siguro idadaan dyan. Saka dito kasi may CR sa likod. So, yan si Kuyang Tubero. Siya yung expert dyan. So, marami palang PVC yan. Dadaan yan dyan. Okay. Para sa mga gustong magpakabit ng ano dyan. Ito, kukunin nyo to. Experto. Experto. Mapati daw sa babae guys. Oh. Ayos din nung tao, ano na to nilalang na to mahilig din So yun guys, sa CR kasi yan. CR yan. CR sa likod. So nandito tayo sa taas guys para makita natin kung saan yung pesto ng best tank, yung tangke. Kasi kung nasa baba ito, sa mababa hindi masusuplayan yung gripo. Kaya so ayan, dyan natin inilagay. Yan yung best tank na yan para hanggang dun sa baba yan. Dun. So, dun sa ilalim. Dun sa ilalim niya dun dumaan yung ano, mga PVC yan. Dun, papupunta sa baba yan. Okay. So ganyan pala yung paggagawa ng pag-i-install ng ganyan na tangke. Ngayon ko lang ito nakita guys. Kasi dati hindi naman tayo gumagamit ng ganyan. So, thank you Lord at kahit paano hindi na sila mahihirapan mag-igib-igib o mag ano ng tubig. Isang saksak lang gagana yung tubig. Ayun guys, ang kaganapan. Okay. So ito, mamaya matapos na niya to. Ang mga expert na to. So ito kahit brown out, magagamit din natin yung tubig dahil meron naman tong Pose Negro na to. Ayan. Okay. So ito may artista tayo. Hello. Hello ka mo kami naman lang. Okay. So yan na yung mga poset guys. Ito pala. Dito sa likod pinadaan to. Yan dyan. Okay. Galing ng ano na to. Tubero na to. So yan guys. Yung nasa banyo. May gripo na naman tayo dyan. Punta sa loob. So yan, mga dugtong yan. Papunta dito. Yun. So yan siya. Punta na dun sa may pondo niya. So ito kasi guys, itong ginagawa na to, lalagyan ng yun yung ano ng tubo na binili natin. Lalagyan ng parang brace yan kasi baka babagsak daw, pero matibay naman yan kasi yung mga 16mm yung bakal niyan, yung extension na yan. So para panigurado, lalagyan natin yan ng tubo, yung sinakay natin kanina. Yan, yung tanda.
Okay. So yan, tapos na. Primer. Yan yung tungtungan. Tungtungan ng tangke. So ayan, yung binili natin kanina, yung pinili niya. Para namang itong yung sa doorknob ba yan? So yan, kung ihahambing ko yan, parang yan oh. Kaparehas lang guys. So yan na yun na pwede, kaya hayaan na natin. Ayun naman guys. So dyan, dito, ito. Dyan yan naman yung tura niyan, yung pagkakalagay niyan. So dyan sa ilalim. Yan guys. So bilis talaga ng galing ng tubero. So problema na lang yung sa taas, yung tangke. Pagpwepes ng tangke guys. Ayun, salamat at magkakatubig na tayo nito. Hindi tayo ganong mahirapang mag-igib, magbomba. Saka lang tayo magbobomba pag burn out na. So ang mahirap lang ito, yung kuryente. Hangga magastos na to. So ito na mano-mano guys. Ito, walang kuryente ito. May mano-mano kaya maganda. So dito naman, ito naman yung sa itong CR. Ito may isang gripo dito guys. Ayan. Ayan, thank you Lord. Talagang ano na, blessing na naman to sa atin. Okay. So, ayan guys. Mission accomplished na yung ating electrician. Tapos na niya. Yung ano naman, yung tubero naman, hindi pa, babalik pa kasi dun sa tangke. Hindi naman niya maano yung tangke kasi lalagyan pa natin ng haligi yun, yung tubo. Baka bubagsak nga. Pero may nagsabi naman na hindi naman daw bubagsak yan kasi may naka 16 mm naman yung mga bakal ng terrace guys. So ayun, yun yung terrace. Yun kasi natin nilagay yung tangke. So papanoorin na lang natin kung pagka nalagay na yung tangke dun sa taas. Okay. So ayan guys, bale hindi pa kasi natin may pakita na gawa lahat dahil dyan yung mga hadlang, yung dyan nalagay yung tubo, yung poste. Yun guys. Dyan ibubuhos yung tubo papunta doon. Yun yung jack hammer na yun para may alalay kasi yung terrace na yan. So ayan siya. Yan. Yan. So ito guys, tapos na pala. Hindi na natin na video kasi tignan natin yung kalabaw natin. Kung nakikita nyo to, ito si Randy Santiago. Lookalike. Kaloka. Hindi yung lookalike, kaloka lang. So ayan, kung nakikita nyo yan, ito. Kasi ito, mataas masyado kaya yung lalagyan natin ng itong tangke dito banda. So yan, nakabang. Hindi pa natin mabidyo kasi bukas pa babalik yung tubero. So yan, dito siguro yan. Yung banda. Kasi terrace ito dito sa taas. Ito, mataas na bahagi dito. Kaya langanin tayo, kaya inilagyan na natin ito ng tubo. So nandiyan na yung tubo guys. Hanggang sa baba. So dyan niya i-welding. Yan, para mas sigurado siya. So yan siya, dun.
Yun guys. So ayun, bubuhusan yun. Yun. Okay. So ayan, kasi guys, kung kahoy pa yan o bubuhusan pa yan, maraming kahoy na gagamitin. Magpupurmas pa tayo yan, kaya yan na lang yung gamitin dito. Okay. So ayan, dyan na sila naghalo. Kung mapapansin nyo yan, nakabitin pa yan. Yan. Pero pagka nabuhusan na yan, tibay na. Ay hanggang mapurmasa nun, ay tanto lang tadagan ng kwan. So ayan guys, yung may idea. Ano to, pang mabilis ang trabaho. Pang mabilisan ng trabaho to. So nagka-idea na kayo kung paano tong mga hali-haligi na to. Mga discarding Ilocano to. Discarding militar. Ayun. Bale, basta may kantuan wala nang purma-purmas yan. Bale, yung lupa na lang yung panakapurmas yan. Yun. Baka go, tama ako. Dastan! Okay. So, parang kukulangin yung halo. Pero, okay na yan. Kunin naman yan. Ayun. Day 2. What's up guys? Ito, bagong araw, bagong pag-asa. So ayan na yung ating tangke. Ito na si Kuyang Tubero. So dyan na pipesto yan. So magkakaroon na tayo ng tubig nito. Kaso run out. Ayun. Kasi dyan naman yung ating tubo para may tukod siya, alalay. Daw babagsak yung terrace niya, pero hindi naman siguro kasi mga 16 mm yan. So ayan, okay, yan na siya, right. So ayun, tapos na yan. Kaya yan na yung talagang pwesto niya, oh. Ayun. So andyan na yung kanyang tungtungan para hindi sasayad sa semento. So ganyan yung pagkagawa. Ayun. So ganyan. Tapos yan, bali dun duman sa may baba na dun. Punta dyan sa baba dyan. Ayun. Okay. So ayan guys, dyan na talaga na pesto. So ang maganda rin itong kung may terrace, kahit hindi na tayo maglalagay ng mga paa na mahaba. So ganyan din yung halaga niyan, yung terrace na to. Yun. Kasi marami pang gastos sana na pambili ng bakal pagka may paa pa to na mahaba. So itong kabutihan ng terrace na to. So yan, dun siya pinadaan. Diyan, pababayan dyan. Papunta dun sa may motor niya. So kaya kailangan natin na mataas itong tangke na to para masusupply niya yung mga gripo sa baba. So yun guys. So yung pababa doon, paikot yan. Saka yan naman yung natin, parang yung bakal na tubo. Alalay ng terrace para panigurado na hindi siya babagsak. So yun guys, okay na. Okay. O ayan na, may tubig na tayo. Okay, salamat Lord. Ito, awang pagpardasan na dito. Ay, tigsaman. So, yan na yung... Ito, pwedeng iikot sa kabila. Iikot mo di bangir. So, ganyan. Nag-adjust yan. Parang ano lang yan, oh. Yan na binili natin. Okay. Yan yung lababo sa loob. So, ito yung sa lababo sa labas. I-open mo ang libit. Ayun. Awan di pigsana itan. Ayan. So hindi pa ganong malakas yan guys kasi walang kuryente. Sakto pero ano yan, may pondo yan dahil linigaman nila. Okay. Wala pang laman Ayan, yung nasa nai-open mo na ta. Ayan. Nag-ipo na tayo. Ayan naman yung nasa CR. Okay na siya.
Okay. May ano tayo, okay. So, yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.